Good afternoon. Yes, ayan, wala kaming magawa. Kaya, eto, naglalambing-lambing lang yung mga mingming ko sa akin. Galing lang kami kanina sa Philippine Embassy. Kasi kinuha namin yung kailangan ko para pag-uwi ko. Namin pala. Sino to? Ito pala si Abby. Ayan siya. Sobrang sweet to, guys. And ano siya, Simot lang. nasimot lang ng boyfriend ko sa baba ng flat namin before. Ito yung isa, si Winnie. Natutulog siya. Ayan, ganyan sila. Ayan. Ayan siya. Pag nakita nila akong nakahiga dito, susunod na sila, dito na rin sila higa. And, wait, there's more! Tingnan nyo, ha? Sa loob ng blanket, si Tyra and Tyler. Tyrion. Tyra and Tyrion to. And ito yung mami nila, si Bibi. Yung pinaka-suplada namin pusa. Di naman sa akin. Mabait lang siya sa kay Daddy. Bibi? And syempre, Ako magkagis kayo. Jimmy. oh, and syempre si Lucy. Hi, Lucy. Say hi. Say hi. Lucy. Gusto pa tayo? Oh, bless you. Siyempre, yung nag-iisang pinakagwapo dito sa bahay. Si Tyler. Kala ko ako. Hindi ikaw. Sunod ka lang kay Tyler. Ayan siya. Tyler? Bakit siya nakatali? Kasi medyo gusto niya kasing landiin yung ibang pusa. Nagugutom na ako. Hindi ko alam kung ano gusto kong kainin. Kaya lang gusto ko naman mag-diet. Kasi nga, syempre, uwi kami ng Pinas. Mag-swimming. Paano ko masusuot yung swimsuit ko kung mataba ako? Diba? Hindi na uso yung diet. Sino may sabi? Hmm? Anyway guys, yan. Pag umuwi ako ng Pinas, mag-vlog din ako pagdating sa bahay namin doon sa province. Kasi sobrang namimiss ko yung every morning, yung gigising ka sa manok, sa ingay ng mama ko. Sigaw ng mama ko every morning. Kasi sanay kami na, parang nasanay ako na 4 a.m. gising ng mama at papa ko. Tapos mag-fry sila ng banana, yung saba. Tapos mag-coffee kami. Yun yung hindi namin nagagawa dito sa Manila. Kaya nagaling ako ng Philippine Embassy, sobrang init sa labas. And bago kami umuwi, magigig pa rin kami. And mag-vlog kami pag nag-gig kami. So, makita nyo yung gig set namin. Para mapanood nyo rin akong kumanta and mag-playing. Ano bang masarap kainin? Ikaw naman. Hmm? Daddy, ano bang masarap kainin? Wala ko kahit ano. Anyway, guys, yan inaantok ako kasi nagugutom ako. Hindi ko alam yung gusto kong kainin. Gaano tayo ng pagkain? Okay, mamaya ituloy namin yung pag-vlog pag naka-decide ako kung anong pagkain. So, makita nyo rin kung ano yung kakainin namin. Ayan, guys. Meron na kaming pagkain. Kakain na kami. Anyway, yan ang pagkain namin is nag-order lang kami sa isang Filipino restaurant. Ang tawag ganito? Let's go. Lechilog. Pero ano to eh. Di ba iba yung lechon? Crispy pata siya. And then, egg. Tapos fried rice. Tapos lumpia. And tender juicy. Ayan. Ayan yung pagkain namin. Kain muna kami, ha? Same time,
Manonood po kami ng movie. Ano to? The Tower. Korean movie. Okay. Yum, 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 yum. Sarap.